Beauty queen mula po sa bayan ng Bolinao nagpakitang gilas sa preliminary ng Binibining Pilipinas 2026. Ikwento mo ang good news na yan, Idol Maya. Muli na namang nasilayan ang ganda ng mga taga-Pangasinan sa National Pageant na Binibining Pilipinas 2026 sa katauhan ni Stacey De Ocampo, ang pride ng Bolinao, Pangasinan. That little girl from Bolinao, Pangasinan who grew up watching Binibining Pilipinas would never believe this. Ito ang mensahe ni Stacey sa kanyang younger self matapos opisyal na maitayo ang kanyang banner para sa preliminary ng Binibining Pilipinas 2026 nitong June 22. Kabilang si Stacey sa 36 binibinis na rumampa sa swimwear at long gown competition sa prelims para sa 62nd edition ng naturang national pageant. Pinabilib ni Stacey ang mga judges sa kanyang galing sa pagrampa, suot ang preliminary gown nito na likha ni Mara Chua. Inspired by the coastal water of Bolinao, ang mismong design nito ay taglay ang kwento ng isang babae na dala-dala ang kanyang mga pangarap habang buong pusong pinagmamalaki ang kanyang bayang pinagmulan. Sa kanyang beauty, brain, and confidence, tiyak na isa na si Stacey sa mga inaabangang makapasok bilang top binibini sa Binibining Pilipinas 2026 Coronation Night sa darating na July 18, 2026. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya Tatak, IFM. Maya, samantala pa IFM News. IFM News. IFM News.